So, ang problem lang dito is yung ito. Ayan o, mangyayari, mayroon siyang sobra sa dulo. Ayan o, kung makikita nyo, ganyan ang nangyayari. Ngayon, ito na yung tapos na natin putulin. Ito lang isa, hindi to mantika. O, di ba? Akala mo talaga perfectly fitted eh. Umpisa na natin bawasan tong plastic na to. Good day at welcome back sa ating channel. So, sa video na ito, magpapalit tayo ng ating rubber, handle grip. Ayan, so Domino. Mumurahin lang to, 70 plus lang to sa Lazada na nabili ko. Yan, medyo kasi hindi ko na nagustuhan ito. Ayun, wala kasi yung nanditong takip ng ating yung end bar natin. Yung may ilaw kasi yan. Ngayon tatanggalin ko na rin itong ilaw na to, hindi ko na trip na meron siya. Ngayon, ang gagamitin pa rin natin itong plastic na to, yung kinakabitan ng ating cable is yung stock niya. So ang problem lang dito is yung ito. Ayan o, kung makikita nyo, kung ito yung sasalpak natin dito, eto tatama siya dito. Yung dito. Tapos ang mangyayari, wait lang mag-isa lang kasi ito. Ayan o, ang mangyayari, mayroon siyang sobra sa dulo. Okay, makikita nyo dito, ayan o. So ang gagawin natin ngayon, dito sa ating handle rubber na to, itong rubber grip na to, is tatanggalin natin to. Itong nakausli na to, tapos uukaan natin para lumapat siya dito sa itong to. Yan, sa ating stock. Stock pa rin kasi itong gagamitin natin. So, ang mangyayari, ito na. Okay, so ito yung pang right. Ayan o, kung makikita nyo. Ganyan ang nangyari. So, same lang kasi sila. Ito, same lang kung ano yung itsura nito. Ganun din dito. Yun nga lang, ito ay pang right. Okay. So, ganito ang ginawa natin. Ito, para pag sinalpak natin dito, lalapat siya dito. Medyo inukaan natin papasok. Yan, tapos, yan o. Kung makikita nyo, sakto na siya. So, ang first natin gagawin is tatanggalin muna natin itong mga to. And kalasin na muna natin. So, yan, tara. Okay, so natanggalan natin yung dating handle grip natin dito. So, nilagyan lang natin ng langis kasi medyo makunat, ayaw matanggal. Yan. So, ang problema naman natin ngayon is ito. So, ito kasi dapat pinapasok to dito sa may switch na to. Yun nga lang, hindi kasya. So, kumbaga pang dito lang talaga to. So, ang gagawin naman natin ngayon is puputulin na lang natin to, tatanggalin natin to. Para yan, lumapat na lang dito. Sakto naman siguro dito sa gilid. Okay, so yun, gawin na natin. Ngayon, ito na yung tapos na natin putulan. Yan, kung makikita nyo, hindi siya masyadong pantay pero sa inyo, pantayin nyo na lang din. Ngayon, ang gagawin natin, sasalpak na siya natin dito. Lalagyan muna siya natin ng langis pati dito sa loob para madali siyang ipasok. Mag-isa lang kasi ako kaya mahirap mag video. So pasok ko muna, balikan ko na lang kayo. Okay, so yan na nga. Ang ganda. So, ang problema na lang natin ay meron siya ditong awang. Yan, kasi nga pinutulan natin eh. So, ang gagawin na lang natin dito is ito na switch na to, i-adjust natin dito, papunta dito. Yan. So, kasi dati, tinanggal ko na dito yung nakatukod dito sa butas. Yung nakapasok dyan para hindi siya gumalaw. Tinanggal ko na dati. So, yun na nga, in-adjust ko na lang dito. Paabanti na lang natin dito sa gilid. Tapos, itong ating side mirror holder is usog na rin natin dito. So ang bala ko kasi talaga lagyan dito ng switch ng tawag dito mini driving light. Yun nga lang parang di kasya. Or ito iurong ko dito kay sasalpak. Or ang bala ko dito na lang sa kabila kung sakaling dito kasya. Okay, mamimili ako diyan kung saan ko ilalagay. Basta ito, kung sakaling hindi ko dito ilalagay, ito urong ko na lang dito para yan hindi nga ito gumagalaw. Abante atras. So yan, next naman natin muna is ito na right side ng ating handlebar. Okay, let's start. So ganun din, lalagyan din natin ito ng langis sa loob. Yan, tsaka ito papahiran na lang din natin. Ito langis hindi to mantika. Langis yan sa makina ng pantay. Yan, so tingnan natin kung maganda ang lapat dito nitong ginawa natin. So yan, umpisa na natin. Ako lang kasi mag-isang nagbi-video kaya hindi ko ma-videohan habang sinasalpak to. So balikan ko na lang kayo uli. Okay, so another problem na naman. Kung makikita nyo, kapos siya dito. So mahaba pala yung plastic na to. So ang gagawin naman natin ngayon, puputulan natin yung dulo dito ng plastic para ito ay lumapat dito. So kung makikita nyo, hindi siya kakasya dito yung switch ng ng mini driving light, yung clamp type. Para yan nga, puputulan natin para medyo umurong siya dito. Tapos magkakasya na yung switch, ilalagay natin dito yung switch. So okay rin naman. So parehas din, tinanggal ko na rin yung yung tumutuko dito sa butas na to. So yan,
umpisa na nating bawasan tong plastic na to. So let's go. Okay, so ito na siya. Naputulan na natin. So gamit lang ang cutter, tapos is natin sa semento yung pinakadulo niya para pumantay-pantay. So gandaan nyo na lang pag kayo ang gagawa. Ngayon salpak na natin sa handle grip na, sa rubber grip natin. Okay, so ito na siya. Kung makikita nyo, yan o. Hindi man siya perfect, pero okay na okay yung pagkakalapat niya. Yan o. Oh, pag nakaganyan hindi halata. Oh, di ba? Akala mo talaga perfectly fitted eh. Okay, so ang problema lang natin is ito. Medyo yan o, kita siya kapag nilagay na siya natin doon. Pero okay na yan, hindi naman ganun kalaking bagay yan. Pero ito, yan, talagang napakaganda na pagkakalapat. So yan, try na natin ilagay doon. Okay, so ito na nga siya. Yan, nilagyan natin ng langis para smooth ang paggalaw-galaw natin dito. Yan, kabitin natin yung cable. Tapos yan, tornilyoan na natin, tapos tingnan natin. Ang gusto ko ma-achieve talaga kasi yung space dito, kasi dito ko talaga ilalagay yung switch ng ating mini driving light kapag nag-install na tayo. So yan, tingnan natin kapag tapos na. Okay, so ito na ang ating pinaka-resulta ng ating ginawa na conversion. Yan, so kung makikita nyo, ito lang yung kita dyan, pero minimal na pansinin na yan, hindi na ganun kapansin yan. Okay na yan. So yan, nakabit na natin, sakto lang naman yung haba nyan. So meron tayo ditong space na alam ko, sa tingin ko enough na to para sa switch ng ating mini driving light. So ito medyo, yan, adjust lang natin dito if masikip. So para hindi na tayo magbawas ng, alam nyo na, yung gilid ng switch ng mini driving light, pwede na natin dito. So dito na natin ilalagay yung switch ng mini driving light, hindi na yung nakalagay dito or kung saan nakalagay. So maganda, nandito na mismo sa ating, yan, handlebar. Yan. Then dito naman sa kabila, so ito, yan, okay din, lapat na lapat. So ito na lang is iuurong natin papunta rito para tumukod siya. Pero okay naman yan, maigpit naman to eh, hindi naman to gagalaw-galaw. Pero mas maganda ng, eto nga, secure siya dito. So pwede rin natin ata ditong lagyan ng switch, di ba? So pwede natin itong iurong na onte dito. Tapos yan, bawasan na lang, grinder na lang yung gilid kung anong switch na pwedeng gusto mong ilagay dito. So yan, hanggang dito na lang po ang ating video. So sana nagustuhan nyo, at kung gusto nyong gayahin, so ang nagastos lang natin mismo is itong rubber grip na to. Hindi na tayo bumili ng ito, ng kung ano-ano, hindi na natin ito pinalitan. Okay, so yan, hanggang dito na lang ang ating video. Sana nakatulong itong video na to para sa mga minimal conversion na pwede nyong gawin sa ating motor. So paalam.